welcome back to my channel. For today's vlog, nandito po tayo sa Tagaytay. Happy New Year everyone! So, magkakape lang po kami sa Tagaytay. Nandito po kami sa Starbucks. So, look at the view, guys. This is my partners in crime. Oh, sunset. Sunrise pala. Sunset. I'm still dreaming, guys. I'm still dreaming. Ganda ko talaga. Ganda. Oh, look at the view. Okay, picture mo kayo. Picture. Picture to. Okay. Ayun mo ba? Moments later. Hi guys, iniisa-isa lang namin yung mga kapehan dito. Wala tao eh. Walang tao. Hi vlog. Pwede? Yeah. Pwede dito? Pwede? Pwede eh, basta order ka, pwede. Okay, baba na tayo guys. NANI?! Let's go guys. Pwede na. Malamig. Iniisa-isa lang po na talaga namin yung kape dito. Kanina, nasa Starbucks kami. Ngayon naman, nandito kami sa coffee project kasi wala lang kami magawa. Or, joke lang. It's open! Yung mga kasama namin, ang pamilyang Grogeda. Hello guys. Welcome to my vlog then. Say hi. Ay, gustos. Todo? 7:30. Mag-hi ka nga kay Bert. Sabihin mo. Ba't kasi hindi sumama? Kita dyan, sabihin mo nga kay Mark, ba't di ka kasi sumama? Ba't di ka kasi sumama? Wala tuloy akong taga-video. Ma? 3 hours later. Hi guys! Napunta na kami sa picnic grove. So, tignan natin. Naguguluhan po sila. Katulad po ng mga utak namin. Naguguluhan din po. Sakay ka? Oh, bakit ka bumaba kung di ka pala sasakay? Akala ko gustong-gusto mo sumakay, nakababa ka na agad eh. Nakababa kami dahil putik daw. Akala ko naman nandito ka na kasi sasakay ka. Sasakay ka, ikaw unang bumaba. Nakaputi ka pa naman ng sapatos. Ingat. Sumasakay pulay na. Wait lang. Natatakot ako. Huwag ka ma-nervyos. Masipa ka dito. Baka masipa ka, blento ka dyan. 1, 2, 3, jump pa! Magkabayo ka na papuntang Bulacan. Ang bag mo, bag. 1, 2, 3, jump! Oops! Ay! Oh no! Yeah, kaya boy! Ay, picture! Ay, ito, Roy! Taggalin mo muna. Picture muna! Picture muna! Kawawa yung ano mo. Diyan, kuya. Go muna. Yung pa mo, be! Ano na kabayo? Nag-ihihin yung kabayo. Kayo ma'am. Cancel ko daw. Kitaan! Kitaan! Dalawa rin kayo ng bata.
Kaya nga, tinan mo si Bibi, oh. Umiiyak. Ano, Bibi? Ayaw sumakay, Bibi. Ay, wow. Bibi. Gumagano niya. Bibi. Iyak na yan. Iiyak na si Bibi. Aba, welcome to my vlog na lang muna. Dali. Oh, alisin mo yung jacket mo para maganda yung ganda ng damit mo. Ha? Walang tayo! Si Jam din na. Asan si Jam? Sasakayin pa kaya? Ayan doon. Pipicturan mo na kuya yung isa. Ayan yung mga kasama natin. Hello guys! Kuya Dumber! Oh. Hello YouTube! Jam! Jam! Jay! Ate! Oh, malayo na sa aking orange. One hour later. Breakfast na. Parang light lang siya. Hi guys, nandito kami sa kainan. Ano kaya ito? Cliff View Restaurant and Bar. Oo, ito nga ito. Ito po sa Cliff View, we don't have Wi-Fi. Talk to each other. President since 1994. Ang ganda ng motif nila. Huwag mo nang mag-chat-chat. Diba? So, hi guys. Dito tayo. Meron silang grapes and flower. So, maganda yung ayan, meron pa sila doon. So, ganda naman. Ganda. Dito na natin. Try natin dito yung mga food. So, let's go. Tignan mo, sisang ating view. Ay, manang, pili na kayo dito. Ay, binayad. Ito na. Kakalabasan na po dito ng barya. Oo. Dari ng tatay, mami.